tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Zai's Secret File. Si Zai na nagmahal, nasaktan, nagnegosyo. Ay! At ngayon, nagpapatuloy sa buhay. Si Zai na nagkagusto, na in love sa bunsong kapatid ng kanyang kaklase. Tinulungan niya tong kapatid na to. Tapos ayun na, binaliwala siya kasi imbis na siya yung kasama sa Dubai, biglang boom, nag-invite ng iba. And that was heartbreaking para kay Zai. Pinutol niya na yung communication niya sa pamilya ni Chad. At ngayon ay nagfo-focus sa kanyang negosyo sa fashion industry, sa wedding industry. So pakinggan na natin ngayon ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si JP. Para sa sender, tama naman yung ginawa mo na umiwas ka na lang para hindi ka na masaktan. Kasi una pa lang, wala namang kayong label. Mahirap yun. Alam mo rin naman sa sarili mo na hindi mangyayari yun. Muslim pa pala, pero respeto pa rin sa'yo kahit isa kang Becky. Natulungan mo siya na makapagtrabaho sa ibang bansa. Ayan, palihim-lihim ka pa kasi na best friend mo ang pupunta sa Dubai. Susunod ka rin naman pala. Ayan tuloy, nakahanap ng iba. Basta fayo ko, focus ka na lang sa business mo, abangan mo na lang sila na maghiwalay. Ay! Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Sai, dapat in the first place hindi ka na pumunta sa kasal ng kapatid ni Chad. Sa totoo lang, nakaka-awkward na yung nangyari sa'yo eh. Tapos, bigla kang pinagtawanan nung nanay dahil lang sa dapat ginawang biro yung kasal ninyo, dapat sana kahit alam. Okay, Darwin, okay sana eh yung punto mo, kaya lang ang hina na naman ng boses mo, tapos parang mas malakas pa yung boses ng asok kaysa sa'yo. Sana hindi ka na lang pumunta sa kasal ng kapatid ni Chad. Actually, no, inisip ko din yan. Well, negosyo. Kung malaki yung bayad sa'yo, why not? Oh. Pero kung hindi naman malaki yung binayad sa'yo, tapos kailangan mong pumunta doon, parang, wait a minute, parang hindi. Hindi dapat. Hindi worth it. Charot with harot. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si CS. Hayaan mo na siya, sender. Focus ka na lang sa negosyo mo. Wag lang magka-monkey business. Ay, charot with harot. Gusto mo yon, nagkagusto ka pero binaliwala ka. Ginawa kang option. Sabi na eh, nung dinahilan niya yung day off, umiwas siya. Tama ako, diba? True. Nung dinahilan yung day off, alam mo na ayaw kang makasama pag ganun. Charot with harot. Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Gab. Hi Zai, buti na lang gumawa ka ng mga bagay na makapagpapasaya sa'yo. At nagnegosyo ka kesa sa tuluyan kang mahulog sa maling tao. Ngayon, magdasal ka na lang na mangyari ang mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo. At matagpuan mo at matagpuan ka rin ng tamang tao para sa'yo na panghabang buhay. Shout out po, DJ Rocky, ikaw ang pinakamaganda.
sa lahat. Uy, maganyang-ganyang ka pa. Thank you so much, Gab. Anyway, Zai, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong secret file. Alam mo, napakahirap mag-move on. Lalo na kung malalim din yung pinagsamahan ninyo. Lalo na kapag may mga give up kang mga pangarap para sa taong to. May mga isinantabi kang mga plano sa buhay para sa taong to. Pero alam mo, lahat ng yun di naman sayang eh. Because at the end of the day, nakatulong ka pa rin. Hindi man na ibalik ni Chad yung mga tulong na ibinigay mo, pero at least natulungan mo siya na makapagbago. At dahil doon, naganap siya ng bago. Ay, charot with harot! Ay, charot lang with harot. Pero ang sarap lang basahin yung secret file mo na hindi ka naging tanga sa bandang huli. Kumbaga nagpursige ka at nagpatuloy sa buhay. Humindi ka sa mga taong alam mo na magiging sanhi ng paglalim pa ng sugat na meron ka. So magpatuloy ka lang sa pagiging matatag. Nararamdaman ko na unti-unti maghihilom ka rin. Hindi mo na kayang baguhin ang nakaraan. Pero ikaw ang may hawak ng iyong kinabukasan. Naway patuloy mong yakapin ang mga magagandang bagay sa buhay mo at patuloy kang lumaban para sa iyong mga pangarap. At sa mga kabisyo natin out there na nahihirapan talaga na mag-say no o humindi sa mga taong minsang nakapanakit sa kanila, alalahanin ninyo ang kwento ni Zai. Pwede kang hindi maging marupok. Hello? Pag nakapag-focus ka sa sarili mo at meron kang itinayong negosyo, edi mas dadami lalo ang papa mo. Ay, pera mo. Diba? Hindi pera, tapos papa. Charot. Charot with harot. Anyway, kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Shout out kay Johnny Ofalia at ang kanyang Grab driver na O-Gag daw sa pakikinig sa Love Radio. Maraming salamat po, kabisyo. BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Raketera, and you are listening here sa stasyong Feel Good. At 50 years na tayo, kabisyo. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. Zai's Secret 5.